Hey, what's up mga kapubring bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video guys, nagyapon ta diri sa Boulevard karon no. It mo ni ang ako ang challenge nga Valentine's Part 2. So akong challenge guys is manghatag tag free portrait sa ulo ka tawo na ato ang maagyan karon. So, sarap. Pupring bisaya. Amo ni. So mo start na tagay ato ang board diri is pulo ra ka book. So itataglain nga kanang sa pool pag uya ba, excuse me, may ngapon. Pwede may interrupt karet. Ako ko ka small YouTuber from Tanay City nya nako challenge karong Valentine's nga mo free portrait pa sa mga couple. So okay ra? Wala bayad. Ha? Okay ra? Duringan to mo? Ako ra pangatag ninyo. Pubring Bisaya. Bagot. Ako din si Pubring Bisaya. Ikaw si paano mo sir? Leonard. Leonard? Okay ra? I-drawing to ba? Hindi ko na pinatagal at sinimulan ko na yung pagdodrawing para makaisa na tayo. Ang sarap ding isipin na kahit sa konting regalo makapagbigay tayo ngayong Valentine's Day. At ang sarap ding isipin ng dahil sa vlog na ito, makakilala tayo ng mga bagong kaibigan. One down. Kaya balag init doon ka, agwantahan ako para din mo bulag. Okay ra? Two down. Salamat. Napatay mga 8 dagay pa ka tao atong drawingon. So mga itataglaan guys. Sa paghahanap ko ng mabibigyan ng bagong portrait, may nakita akong batang nag-iisa at timing at birthday niya ngayon. Hi. Sana po guys ang atong drawingon guys. So, wala din ikaw lahat isang muyap. Siyempre kung gusto mo. Ay naong raman naong. Padring mo? Wala rin bayad padam? Padring mo? Pwede, surat mo ani. 3 down. Salamat to brother sa time brother. No, nanak yung mga kuno, uliyabo no. Ay, kasi mo susunod ninyo. Ban ko na yun. Ban ko na yun. Usa di sa ako ang na drawing karon is birthday niya karon guys. So timing kayo. So napo yung mga new friends guys oh. Kasi pala na mo, madam? Happy Valentine's. Si pala na mo? Leti og si Sarah Jane. Sarah Jane. Ha? Sa liga. Kita gamit yung balon. Nanatay ikapila na ka, ikaupat nga ako ang model karon guys. Madam, si pangalan mo? Sarah Jane ko. Sarah Jane? Sarah Jane. Ako rin, sorry ma'am. Unggoy ma'am. Unggoy. Puro ang ikaw sa likod. Bangan. Shoutout nga pala sa dalawang magkaibigan na to. Ang kukulit nila. Four down. Yes. Cheng. Oh. Thank you. Usay masultin niyo mo, madam. Thank you sa drawing, Charis. Happy Valentine's. Thank you. Kining mga puro mga tabian kani yung mga customer ron. Kasi pasensya na aluman ug ba. Na kana na. Sige. Kasi para niyo, madam. Interview sa nako. 30 seconds. Pili dad. 19. Happy Valentine's. Valentine's. A few moments later. 5 down. Salamat. Thank you so much, Sia, for drawing me and keep it up. You're so talented. Happy Valentine's Day. Thank you.
So nako ikaw ng mga model guys. Ano dre? Alita dre. O say pangalan mo madam? Natalie. Natalie. Mario. Taga Tanay, taga Dumaguete ka? Pila edad? 16. 16 ha. Six down. Smile. Thank you kayo sa drawing the best, John. Muna ni guys ang akong ikapito nga model karon. Ay. Hi. And a few moments later. Mm. Smile. Guys, ang drawing siya. Yeah, thank you. Okay ra ba? Fast kit sa. Hi, ka number 8 ko. Yeah. Smile. Time check is 6 PM in the evening na guys. So nakawalo na ako, dalawa na lang kulang. Pero sa ngayon, magpapahinga muna ako ng kahit ilang minuto lang kasi nakakapagod sa likod. Salamat. Salamat kuya. Pagkatapos ko mag-sketch sa pangwalo, nag-ikot muna ako ng saglit para makapag-relax ng konti. Sa pag-ikot ko, may nakita din akong isang artist na nagdo-drawing sa Boulevard. At least 'di ba, marami siyang fans. Alam ko marami pa kasing artist dito sa amin eh. Kaso lang hindi lang nila linalabas pa at hindi nila pinapublic yung talent nila. Shout out sa iyo kuya, pagpatuloy mo lang yan. At makalipas ng ilang minuto, nakita ko na rin yung pang-shop kong model. Ano na? Rosnil. Rosnil, ikaw? Rosnil. Roslyn. Hey guys, what's up? It's me again, Pobreng Bisaya. Nanata sa karon sa mga ikawalong portrait na akong igol karong adlaw. So, sige pa ano lang? April Joy Katupal. April Joy Katupal. So, start na guys. Tapos ko na yung pang-shop at ito na, last na to, pang-sampo. Shoutout nga pala sa isa kaibigan ko na nagkita kami sa Boulevard. Timing din. At may nakapag-video sa akin. Si Igernski. Maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell button para update ka sa aking mga susunod pang video, no? Ciao! Okay, thank you! Thank you! And I hope to